Okay guys, ang pangalawang pag-uusapan natin ngayon ay hindi natin gagamitin yung PLC SIM. Diba nakita nyo kanina gumamit tayo ng PLC SIM. So ang gagamitin natin, sa mga technicians dyan na walang mga hardware, walang mga PLC, tayo po ay may paraan yan na matuto tayong mag-programming gamit ang virtual PLC. Itong virtual PLC na to, mabibili nyo yan. Itong function ng virtual PLC, same din ng kung ano ang function ng real hardware, ng real PLC. So paganahin natin to, makikita natin yung mga status at saka input-output ng status at saka dito. Okay, ang una natin gawin, tingnan natin yung address niya. So, IP address. Okay, that's good. So, start, kita niyo. Okay. Same ang gagamitin natin. Kasi gagamit tayo ng virtual PLC, ang gagawin natin ay tingnan natin yung IP address niya. So, kailangan ko pala po siya i-offline. Sandali ka. I-offline ko muna siya. Tingnan natin yung support niya. So, baguhin natin yung IP address. IP address niya 10.10.1. Yan po ang IP address. Pinili ko yung IP address na yan. Ako lang pumili. Ayaw kong gumamit ng yan. Pwede ko to baguhin yung mga IP address. Pwede ko to baguhin. Pero yan lang ang pinili ko para mas mabilis para sa akin tandaan. Saka mabili. Okay. Paganahin natin yung virtual PLC. Okay. Natapos na tayo. So, diba? Nag-start yung address niya sa 124. So, meron tayong 125. Diba? Kita niya. Compile. So, download tayo. So, hindi tayo gagamit ng PLC SIM. Una natin gawin ay actually gumawa po ako ng virtual network. Ito po pinili ko. Click search. Okay, we are connected. CPU 2. Okay, tama yung CPU natin. Ito yung pinili kong CPU. PLC type, ito. Ito yan siya. Sa mga technicians dyan, mga engineers na or mga nag-aaral pa, huwag kayong mag-alala kung wala kayong pera pambili. Kasi napakamahal talaga ng PLC. Ramdam ko yan kasi bumili rin ako ng real hardware. Pero bago ako bumili ng real hardware, bumili rin ako ng mga software. Gaya nito. Kasi mas safety to gamitin yung virtual PLC. Walang masunog, wala lahat. Safety. Ang function ng PLC na to, same ng function sa real PLC. Okay? So nakakonect na po tayo sa address niya. Then i-load natin siya. Okay, yan, consistent download. Load natin yan. Check natin yung may classes dito. Connected to PLC. Yan, nakita niyo. Huwag niyo yung alalanin yung mga kulay-kulay pula dyan. Kasi sa simulation lang naman tayo. So nakita nyo yung stop ay blue pa rin. Nakita niya. Diba? Nakita nyo yan. Pag i-on ko, diba hindi na siya invisible. So, ayan. Anong gagawin natin? Balik rin kayo. Click sa go back to drivers
At i-click nyo ito, yung MHJ. I-click nyo yan at saka automatic connected. So, default address niya is 00. While ang virtual PLC natin ang nag-start sa 124. Actually, pwede natin yan siya baguhin nang mag-start sa 00. Yan, i-click nyo lang yan. Diba? Madali lang. Yan. Click nyo yan. Monitoring. Okay, so go back to configuration at start sa 124, boolean inputs sa offset 124. Yan, diba? Kita niyo yan. At saka automatic connected siya sa driver para may communication tayo. At saka click play. So nakita niyo yung stop. Kita ko sa inyo kung mag-click. So, ito yung sa stop, diba natin? Ito yung stop. Aha, wrong address. Ano itong 124.4? Tingnan natin yung 124.4. Upload position. Okay, never mind kasi ang aim naman natin dito is i-link natin yung TIA portal at saka factory IO. Hindi natin paganahin. Kung gusto nyong paganahin yung machines na yan, walang problema. Sa next na video ko, paganahin natin to. Ang kuwan lang natin, ang mission natin is paganahin. I-link yung factory IO at saka series TIA portal. So, i-click ko yung start. Diba? Oh, nakita nyo ay 125.3. Kita niyo. Stop. So, kita niyo yan. Sa drivers, start natin ay 125.3. Yung start, yung E, saka 5, sa stop button. Okay, yan. Okay. Tingnan nyo ha. 125.3, iilaw to kasi 12. Kita niyo. Ay 125.2. Yung sa output, tingnan natin. Kasi pinag-ilaw ko to yung start po. Sa LED lights, you see, start light 125.2. 125.2. So, i-off natin. Right. So, I think maliwanag po na ano pa ba? So, kung gusto nyong dagdagan yan, halimbawa, dagdagan yan ng serial. Halimbawa, may sunog. I-stop nyo yan kasi naka-play. Halimbawa, i-click nyo lang to. Click nyo lang yan. Gusto nyo dagdagan ng alarm. Yung napakaingay. Shift D. Click nyo yan. Yan. Okay, ito yung, diba, orbit camera po ang ginagamit ko. Kasi kung ito ang gagawin ko, masyadong hindi ako sanay dito. Ito ginagamit ko. Kasi madali siya para sa akin. Yan, mouse lang ang ginagamit ko. Pwede rin naman tao, go back to file kasi nagdagdag ako ng output. Go back to file. So, puno na. So, lagyan natin ng isa. So, output. Boolean outputs, lagyan ko ng 16. Ngayon, diba? So, alarm. Yan. Yan yung alarm dyan. Kahit ano, kahit saan, walang problema. 125.5. So, Q125.5, Q125.5. Okay, download. You want to overwrite? Yes. Yan. About sa kulay pula na yan, wala problema kasi ang aim naman natin dito is paano natin paganahin yung factory IO at saka Siemens at saka improving, diba? Safety to kasi walang masusunog. Tingnan natin. So after that, click the play button kasi nakita nyo dito naka green, meaning we are connected, communicated na yung natin, yung drivers ng dalawa. Click play and then
Nakita nyo yung stock light green ay umilaw dito. Stop natin. So mayroon tayong isang output na address na dapat ilagay natin. P125.6 P125.6 stock light green. Okay. Yan. Click play and then uy! P126 palitan natin. Rewire tag na lang tayo. P125.6 click downloads. The right. Tingnan natin dyan. Click. Kita yan. Okay guys, this is skilled 0, also known as assistant barangay electrician, also known as Eric the Great. Bye bye, till next time. Salamat.